Ayan guys, luto na guys. Hauno na nato atong budbud guys. Budbud nga binisaya. Pero guys, ang init. Napakainit. Ito na guys. Luto na guys. Hello mga kananay ko. Ako po si Bisdak Vlogger. Magluto tayo ngayon ng budbud suman. Budbud suman. Basta budbud sa Bisaya, suman sa Tagalog. Kaya hugasan na natin ang ating malagkit. Malagkit sa Tagalog. Pilit sa Bisaya. Hugasan muna natin ang atong malagkit. Dagdagan pa natin para malinis makuha ang iyang kuan ba. Bisaya naman ko. Basta kasabot mo siguro mag-Bisaya, di ba? Lagyan natin ng asukal na pula para mapula-pula siya ba, may kulay. Ano suman sa Bisaya. Tapos lagyan natin ng asukal na wash sugar. Hintayin muna natin siya mo lapot guys, yung maglatik na siya ba. Lagyan na natin ng asukal. Asukal sa Tagalog, kamay sa Bisaya. Kamay, di ba? Kamay dito sa Tagalog kay kamot. Ngayon ano na siya guys, naglana-lana na siya. Ibig sabihin, naglatik na siya. Ilunod na natin yung ano natin guys, yung bigas. Lunod na natin guys. Ang ating malagkit. Ayan guys. Ayan, patuyuan natin sa konti guys. Kaya bago natin ibalot sa dahon. Guys, ano na siya. Kailangan na natin siya ibalot guys. Ito na yung suman natin. Suman sa Bisaya. Suman sa Bisaya. Simple lang po gawin guys. Yan, ganun lang guys. Ganun lang kasimple guys. Diba? Ito na guys, tapos na yung suma natin na Bisaya, budbud sa Bisaya. Kaya ayan na siya lahat guys. Isasalang na natin to guys. So guys, takpan na natin guys. Antayin natin siyang maluto guys. Ayan guys, luto na guys. Hauno na nato atong budbud guys. Budbud nga binisaya. Pero guys, ang init. Napakainit. Ito na guys. Luto na guys. Yan. Titikman natin. Harap. Ito na guys ang aming budbud. Napakasarap. Budbud sa Bisaya. Okay ka dyan, huwag na. May labas ang bako ng malang. Sinabihan na kita. Sarap. Baby, ayun na iyo. Wala bagal. Pagkasa ng bayan. Patay! Q! Wala, ipapahinin mo. Rolling lang. Lakad lang.
Harap. Kapuhan ko na yan. Ako eh. Bukatan ko ang parang usapang sinama. Hindi dyan yung original. Ikaw naman ba? Sa totoo. Grabe ka talaga sa akong. Sa lahat ng video mo, wala kayo kuha na parang association. Original? Wala mo tumapit. Puro ka yung negative. Ayan sa'yo. Tagala mo ang train namin. Anak ko, mama! Sabi ko sa tinapitaw, nasabi ko. Luto ko sa multipicron. Ilagay na nato ang topping. Topping na lang. Kaya ako pa ng microphone ng lumalabas. Kasi nga magbiro kay ko anong muna i-upload mo na lang. Uy, ba yun? Muna. Sarap ba? Kaya may laptop. Ano masabi mo dyan? Sarap? Kulang na lang gamay. Ha? I-upload mo. Lami lagi. Cut mo ko tayo. Ako na gawin pat yun.